Shoutout nga pala ha, dun sa tatlong nag-unsubscribe sa akin. Hindi naman masakit. Hi mga ma'am! So, tapos na yung work ko. Bale, pauwi na ako. Medyo marami akong winelding ngayong gabi. Marami rin akong hinalong semento. And kakain na lang ako sa apartment. Or bago umuwi sa apartment. Ba't ang ganda ko? Hindi ka muna papasok sa school. So guys, hindi ako sinakay ni Kuya sa ulan ng taxi ride. You do not. Hindi ka muna papasok sa school. Ayun ang sinabi sa akin, Kuya Drive. Hindi nga ako sinaksak. Alam niya ata wala akong pambahay. Kung alam niyang tanga. Abang? Sana pumayag si Kuya. Sa apartment ko and may tatlong nag-unsubscribe sa akin.